Ano ba naman yan? Tatanga-tanga ka kasi. Hindi ka ba marunong tumingin sa dinaraanan mo? Ha? Kabadong humingi ako ng pasensya sa babaeng nabangga ko paglabas ng palengke. Hindi ko rin alam kung anong uunahin ko. Ang puluti ng mga isda na nagkalat sa sahig o ang lumuhod sa harapan ng ali para lang hindi niya ako pagbayarin sa kung ano man ang atrasong nagawa ko sa kanya. Ang aga-aga, Lunes na Lunes, sinisira mo ang araw ko. Inis na dagdag pa nito, saka tumalikod sa akin at nagpatuloy na lang sa paglalakad papasok ng palengke. Nakahinga naman ako ng maluwag dahil sa ginawa nito. Wala akong pakialam kung magalit ito o sigawan ako. Wag lang yung pagbayarin ako dahil wala na talaga akong pera. Umalis ka nga dyan, paharang-harang ka. Muntik pa akong masubsob sa maruming sahig ng palengke nang itulak ako ng anak ni Aling Pasing na si Rosalinda. Rosa, bakit mo naman sinipa si Jaira? Parang ginawa mong hayop yung tao. Hindi naman tama yun. Anang kapatid nitong si Jopet na nag-iisang taong mabait sa akin sa ilang buwan kong pagtatrabaho rito sa palengke. Bingi ka ba? Sabi ko nga hindi ba? Paharang-harang siya. Kakawalang gana. Total mukha naman siyang isda. E di sinipa ako na lang. Mas bagay silang magsama ng kanyang mga paninda. Parehong mukhang bilasa. Hindi na ako sumagot. Dahil kapag ginawa ko pa yun, sigurado akong pag-iinitan na naman ako ng mga kagrupo ni Rosa. Ilang buwan na akong nagtatrabaho rito sa palengke. At sa ilang buwang pananatili ko rito, wala akong ibang naranasan kundi pasakit at paghihirap. Wala naman akong nagawa kundi magtrabaho ng maayos dahil kailangan ko ng kumita ng pera. Ito lamang ang tanging paraan upang makapagbigay ako ng pera kay Aling Mina, ang asawa ng tinuring kong ama magmula nang mapadpad ako rito sa Pilipinas. 10 taong gulang pa lamang ako. Sa edad na 10, namulat ako sa kahirapan ng buhay, lalo na ng taong nakapulot sa akin noon at kumupkup sa akin. Ibang-iba to sa buhay na kinagisnan ko sa palasyo kung saan hindi ko na kailangan pang magtrabaho. Lahat pwede kong iutos sa katulong at lahat ng pagkain masasarap. Hindi ako taga-Pilipinas. Galing ako sa kaharian ng Bhutan. At parte ako ng royal family kung saan nakatakda akong ipakasal sa isang lalaki na mula sa kalaban ng pamilya namin. Layunin ng kasal na yun ay upang magsanib puwersa ang dalawang pamilya at para na rin sa kapayapaan ng buong bansa. Bata pa lang ako. Alam ko na kung anong uri ng tadhanang naghihintay sa akin. Tinanggap ko na yun ng buong puso. Ngunit sa kabila ng kabaitan ng aking mga magulang, nagawa pa rin magtaksil ng kabilang panig. Nalaman ko ang plano ng mga ito na ipapapatay ako bago pa man maganap ang nasabing kasalan sa pagitan namin ni Cairo. Kaya naman bago pa man nila nagawa ang kanilang plano, tumakas na ako kahit walang kaede-edeya ang aking buong pamilya. Sakay ng eroplano sa murang edad, nagtungo ako sa lugar kung saan bago sa akin ang lahat. Nang dumating ako sa Pilipinas, hindi ako makapagsalita dahil wala akong alam sa kanilang wika. Konting English lang din ang alam ko. Mabuti na lang may tumulong sa akin, si Tatay Kaloy. Ito ang nagpalaki sa akin. Ngunit sa paglipas ng ilang taon, sa edad kong 16, namatay siya dahil sa sakit na cancer. At magmula nun, ang kanyang asawa na si Aling Mina at anak na si Janina ay ginawa na akong utusan. Lahat ng trabaho, pinasok ko para lang magbigay sa kanila. Dahil kapag wala akong naiabot, katakot-takot na sermon ang aabutin ko. Pero ayos na to. Mainam na hanggang itong sitwasyon ko. Kahit paano, masarap pa rin mabuhay. Kaysa naroon ako sa palasyo, mayaman at maginhawa nga ang buhay ko. Maaga naman ako mamamatay dahil sa kasakiman ng kapangyarihan ng pamilya ni Cairo. Ate naman, tama na yung ginagawa mo. Wala namang kasalanan si Jaira, pero sinasaktan mo pa rin. Mabuti pang pumasok na tayo sa loob. Tinatawag na tayo ni Inay. Malilate na naman tayo sa gulayan, ang dami na namang customer. Inis namang siniko ni Rosa ang kapatid at pinandilatan pa to ng mata. Ikaw ba, Jopet? May gusto ka ba rito kay Jaira? Agad na umiling si Jopet. Mariin ang pagkakailing nito.
Naiintindihan ko naman kung bakit. Sino ba naman kasi ang magkakagusto sa isang katulad ko? Hindi naman ako maganda. Mukha akong taong kalye dahil sa itsura ko ngayon. Parang basahan ang damit ko. Ngunit kaya lang naman ito ganun eh, dahil sa palengke ako nagtatrabaho. Mabuti naman. Kung magkakagusto ka rin lang dyan, dun ka na sa may masasabi sa buhay. Sayang naman yung kagwapuhan mo kung sa babaeng mahirap ka lang at mahirap pa sa daga ikaw magkakagusto. Umirap muna si Rosa bago ito umalis. Napapailing naman si Jopet na sumunod sa kanya. Humugot ako ng malalim na hininga bago umayos ng upo at niligpit ang nakakalat na isda na nilagay sa bangyera. Ito lang ang kinita mo ngayong araw? Kulang na kulang ito! Alam mo namang gusto ni Janina na kumain sa Jollibee ngayong araw na to. Paano ako makakabili ng fried chicken sa ganito kakarampot na pera? Tanong ni Aling Mina nang iabot ko sa kanya ang kinita ko sa umagang yun. 200 piso at 10 piso iyon. Ah, hayaan niyo po. Hahanap pa po ako ng ibang racket ngayong araw. Madadagdagan din po yan, Aling Mina. Inis na hinablot nito sa kamay ko ang pera. Aba, dapat lang. Pinalamon ka namin nung buhay pa ang asawa ko. Inalagaan ka niya at tinuruan. Dinaig pang ikaw ang anak niya kaysa kay Janina. Dapat lang natumanaw ka ng utang na loob. Wala na akong nagawa kundi maligo at magpalit na lang ng damit. Pagkatapos kong mag-ayos ng konti, nagtungo na ako sa bahay ng kaibigan kong si Carol sa May Kanto. May tindahan sila ron. Matagal na akong inaalok ni Carol kung gusto ko ba ng sideline. Malaki raw ang kita kahit sa gabi lang ang trabaho at ilang oras lang ang required na kailangan. Kailangan kong sumideline ngayon. Hindi pwedeng tatamad-tamad ako dahil sa akin umaasa ang pamilya ko. Pamilya? Pamilya ba ang matatawag mo sa dalawang timawa na yun? Hoy, Diyos ko, Jaira, kulang na lang gawin kang aliping sa gigilid ng mga yun. Akala naman nila mga prinsesa sila para tumunga nga maghapon sa bahay at mag-cellphone lang. Samantalang ikaw, hirap na hirap sa pagtatrabaho para may maipakain sa kanila, no? Hayaan mo na, Carol. Malaki rin naman ang utang na loob ko sa kanila. Lalo na nung nabubuhay pa si Tatay Kaloy. Sila ang dahilan kung bakit ako natuto sa buhay. Si Tatay Kaloy ang bumuhay sa akin. Kung wala siya, baka matagal na akong patay o hindi kaya nanlilimos na lang dyan sa daan. Yun na nga, Jaira. Si Mang Kaloy yung tumulong sa'yo. Hindi naman ang mag-inang Bruhilda na yun. Ako, ewan ko ba kung bakit ka nagtitiis sa kanila? Eh pwedeng-pwede ka namang magrenta rito sa amin at manirahan na lang mag-isa. O siya, sige na, tama na ang kwento. Ang kailangan ko ngayon trabaho. Hindi ang mga sinasabi mo. Diba, nung nakaraan sabi mo, kailangan mo ng kasama sa isa mong racket? Pinagmasdan naman niya ang katawan mula ulo hanggang paa. Tumango-tango pa siya ng marahan. Alam mo ang kulang sa'yo, Jaira? Konting ayos lang. Maganda ka eh. Higit sa lahat ang sexy mo, normal ang pagiging maputi. Magugustuhan ka ng boss ko nito. Ha? Ano bang klaseng trabaho yan? Hindi naman illegal yan, di ba? Hindi ko naman kailangan magbenta ng droga o katawan dyan, hindi ba? Natatawang umiling sa akin si Carol. Gaga! Siyempre hindi! Hindi kita ilalagay sa alanganin, Jaira. Ano pang silbi ng pagiging magkaibigan natin kung bibigyan nga kita ng trabaho pero malalagay ka naman sa alanganin? Ang trabaho natin, magiging waitress tayo sa mga nakadaong na malalaking barko. Nag-hire kasi sila ng mga taong gustong maging server. Bale, 2 nights lang naman pero malaki ang kikitain mo. 5K. Hindi na masama, hindi ba? Tumango naman ako sa sinabi ni Carol bilang pagsang-ayon. Malaki na ang 5,000, diba? Panggastos ko na yun sa isang buwan para sa mga grocery sa bahay. Hindi ko na rin kailangan pang magising ng maaga upang magtrabaho sa palengke. At lalong hinding-hindi ko makikita pansamantala ang pagmumukha ni Rosalinda. Saka maraming nagbibigay ng tip doon. Matutuwa ka sa ganun. At talagang marami kang kikitain dahil maraming lalapit sa'yo. Basta ba, pag niyaya kang lumabas, dapat tumanggi ka. Huwag kang papayag na makuha ka ng kahit sino. Kahit ganun pa kagwapo, yun o. At kahit gaano pa ito kadaming pera. Nagkakaintindihan ba tayo, Jaira? Oo naman, no? At saka parang hindi mo pa ako kilala. Mautak ako pagdating sa mga ganyang bagay. Hindi mo na ako kailangan paalalahanan pa. Tumaas naman ang kilay niya.
Naku, dapat lang Jaira ha. Saka hindi tayo magkakasama. Hindi kita mababantayan kasi magkaiba tayo ng lugar. Sa kaliwang bahagi ako ng barko, ikaw naman sa kabila. Muli akong tumango. Sa dami ng racket na pinasok ko, pati yata pagiging waitress, gamay ko na. Naging waitress ako sa kung saan-saan, sa karinderya, sa bar. Naging on-call replacement staff din ako sa mga hospital. At maraming tao rito sa area namin ang nakakakilala sa akin bilang pambansang raketera dahil sa walang tigil kong pagtatrabaho. 2 araw ang lumipas. Dumating na ang araw na pinakahihintay ko. Maaga akong gumising upang magtungo sa palengke. Masaya ako ngayon dahil alam kong magiging masaya ako mamaya. Dahil malaking kikitain ko. Pwede akong mapagod sa buong araw. Basta ang kapalit ay makakapagpahinga ako ng kahit 1 linggo sa pagbabanat ng buto. Oh, mukhang maaga yata ang gising ng katulong ng bahay na to. Ipagluto mo nga ako ng agahan. Ani ni Janina nang makita niya akong lumabas ng silid. Naroon na siya sa sala at abala sa pagtitipa sa kanyang cellphone na ako rin ang bumili. May ka, may paa ka. Nakakalakad ka, nakakagalaw ka pa ng maayos. Siguro naman kaya mo nang pagsilbihan ng sarili mo. Napabango nito sa pagkakahiga sa kahoy na sofa. Pinagtaasan pa ako nito ng kilay. At syempre, alam kong magsusumbong siya sa kanyang ina, kaya inunahan ko na siya. Akmang ibubuka pa lang niya ang kanyang bibig nang magsalita ako. Sige, ituloy mong sasabihin mo. Kapag ako talaga napuno sa'yo, lalayasan ko kayo ng nanay mo. Bah, tinatakot mo ba ako? Nakangising tanong niya. Umiling naman ako at naglakad ako palapit sa kanya. Hindi kita tinatakot. Nagsasabi lang ako ng totoo. Baka nakakalimutan mo, Janina. Ako ang nagpapakain sa inyo ng nanay mo. Lahat ng meron ka, sa akin ang galing. Kaya kung ako sa'yo, bawas-bawasan mo yung pagiging maldita mo at matuto kang kumilos dito sa bahay. Hindi yung puro ka cellphone. Nawala ang ngisi sa labi niya. Aba, kapal lang mukha mong sabihin niya na. Matapos kang turuan at palamunin ng tatay ko ng 1 taon? 1 taon nga ba, Janina? Hindi pa ba sapat ang mga taong isinakripisyo ko para sa inyo? Walang natira sa akin kahit ako ang nagtatrabaho. Lahat ng gusto mo, ginagawan ko ng paraan na bilhin. Ayos lang sa akin noon dahil malaki ang utang na loob ko sa iyong ama. Pero ngayon, malaki ka na, Janina. Dapat kaya mo ng sarili mo. Huwag ka namang isip bata. Pagkasabi ko noon, tumalikod na ako. Narinig ko ang kanyang yabag na humahabol sa akin. Naramdaman ko ang kanyang kamay sa aking likuran kaya mabilis ko yung naiwasan. Imbis na tuloy mahablot niya ang buhok ko, sumubsob siya sa hamba ng pinto at tumama ang ilong niya sa kahoy. Napasigaw naman siya sa sobrang sakit. Anong nangyayari rito? Jaira! Anong ginawa mo sa anak ko? Walang hiya kang bata ka! Agad na sigaw ni Aling Mina habang tumatakbo patungo sa kinaroroonan ng kanyang anak na parang tanga dahil ngumangawa ng iyak habang nakaturo sa akin. Wala po akong ginawa sa kanya. Anong wala? Tinulak mo ako. Kaya ako tumama rito. Ang ilong ko na, ang sakit. Maarteng reklamo ni Janina sa kanyang ina. Tumawa naman ako. Alam mo, kung noon natatakot ako sa mga ganyan mo, ngayon natatawa na lang ako. Saka isa pa, Janina, kung tinulak kita, hindi lang yun ang aabutin mo. Tigilan mo ako sa paggawa mo ng kwento. Hindi masisira ang araw ko ngayon dahil masaya ako. Kung hindi kayo masaya sa buhay nyo, huwag nyo akong idamay. Aba't sumasagot ka na? Sambit naman ang ina nito na handang-handa ng awayin ako. Talaga pong sasagot na ako. May bibig naman po ako para gawin yun. Wala kang utang na loob. Talaga ho ba? Kung wala akong utang na loob, edi sana nilayasan ko na kayo ngayon. Sana hindi ko na binibili at binibigay kay Janina ang mga gusto niya. Ngayon lang ho ako sumagot. Kasalanan din naman ang anak niyo eh. Siya po ang nauna. Inis na tinulak ako ni Aling Mina palabas ng bahay. Aba, sumusobra ka na ha? Bakit hindi ka nalang lumayas dito kaysa isumbat mo ang lahat ng naitulong mo sa amin, ha? Agad naman akong napangisi nang marinig yun mula sa bibig ng ginang. Ang totoo niyan, ngayon lang ako natuwa sa sinabi niya.
Matagal ko nang hinihintay na marinig yan mula mismo sa kanila ni Janina. Yun lang naman ang gusto ko. Ang sabihin nila na umalis na ako. Para kahit paano, hindi ako makonsensya sa pag-iwan sa kanila. Dahil sila na mismo ang nagpalaya sa akin. Nay, paalisin mo si Jaira? Paano tayo kung ganun? Kabadong tanong ni Janina sa kanyang ina. Napansin ko naman ang mabilis na pagbabago ng hitsura ni Aling Mina nang matanto ang kanyang sinabi. Tila namutla ang kanyang mukha habang ako naman napapangiti na lang. Mabilis akong pumasok sa loob ng bahay. Tinungo ko ang aking silid at kinuha ang malaking bag. At mabilis na nilagay doon ang lahat ng mga gamit ko. Saan ka pupunta? Tarantang sambit ni Aling Mina. Hinawakan pa nito ang braso ko at saka pilit na pinapaharap ako sa kanya. Hindi ho ba pinapaalis niyo na ho ako? Eto na po oh. Nag-e-empake lang po ako ng mga gamit ko. Mabilis po akong kausap. Hindi ka pwedeng umalis. Walang susuporta sa amin ni Janina. Umangat ang isang kilay ko. Nakakatawa ho kaya kayo, no? Bukod sa katulong ang turing ninyo sa akin dito, ako na rin ang taga-suporta sa inyo. Pero kung tratuhin niyo ako, parang ako ang basura na basta-basta niyo na lang tinatapakan. Tapos ngayon, pinabawi niyo ang mga sinasabi niyo. Nakakasakit na ho kayo, Aling Mina. Ilang taon ang sinayang ko. Binigay ko ang buhay ko sa inyo ni Janina para suportahan kayong dalawa magmula nang mamatay si Tatay Kaloy. Ayokong umalis dahil alam kong wala kayong ibang masasandalan pero sobra na rin ho kayo. Kaya mabuti na rin ho na pinalayas niyo na ako rito. Mas madali akong makakapagsimula ng sarili kong buhay. Malayo sa mga taong nagmamagaling at nagpapanggap na perpekto na kagaya niyo. Sandali! Hindi ka pwedeng umalis, Jaira! Sigaw ni Aling Mina nang makalabas na ako ng bahay. Nakita kong nagtitinginan ng mga tao sa paligid lalo ng mga kapitbahay naming ubod ng mga chismosa. Nang makita ko ang isang paparating na tricycle, agad ko yung pinara. Saan ka, Jaira? Tanong ng driver na si Manong Isko. Ah, kina Carol ho. Dun sa boarding house po nila. Tipid kong sagot saka sumakay na. Hindi naman ganun kadami ang mga gamit na dala ko. Karamihan sa mga gamit ko, naiwan na sa bahay. Hindi ko rin naman kayang bitbitin ang mga yon. Kaya ko namang bumili ng iba pang mga gamit basta makuha ko lang ang perang ibabayad sa amin sa trabahong papasukin ko sa dalawang araw. Agaran kong tinapos ang trabaho ko sa palengke ng umagang yun kahit na maraming hassle dahil sa kagagawa ni Rosa. Nagawa ko pa rin maitawid ang mga gawain ko. Nang sumapit naman ang hapon, umuwi na ako upang makapaghanda. Naabutan ko si Carol na nakaabang sa pinto ng kanilang bahay. Taray naman ni Sister Jaira. Akalain mo yun? Nagawa mong makataka sa pagkakakulong sa bahay na yun kasama ang dalawang monster. Tumatawa niyang sambit. Ang sabi pala sa akin ni Nanay, ikaw raw ang bagong tenant sa apartment. Sabihin mo sa akin kapag may bugoy na nanloloko sa'yo dito ha. Akong bahala, sagot kita. Nako Carol, sigurado naman akong walang mambabasto sa akin dito. Alam naman yata ng lahat na sanggang dikit tayo. Eh di napatalsik sila rito. Mahina siyang tumawa saka hinawakan ako sa braso at hinila papasok sa bahay nila. Oh, nandito na pala kayo. Hala, magmerienda muna kayo. Oh, hindi kaya eh, kumain na kayo ng hapunan. Sigurado akong wala na kayong oras mamaya na kumain dahil maraming mga parokyano at mga turistang nasa barkong kadadaong lang. Marami kayong pagsisilbihan mamaya. Iginiya ako ni Carol sa lamesa kung saan nakapatong ang pagkain na halatang bagong luto pa lang. Bakit parang ang dami naman huyatang pagkain? Sino po bang may birthday ngayon? Napangiti si Aling Esther. Wala namang may birthday, pero kasi nabanggit ni Kyle, itong panganay kong anak na uuwi siya rito at kasama nito ang bagong hire na magiging miyembro ng team nila sa presinto. Eh hindi ba, pulis ang anak kong yon? Nakakahiya naman kung hindi ako naghanda ng kahit anuman lang. Siniko naman ako ni Carol at sumenyas na ng upo. Hay nako Jaira, sinasabi ko sa'yo kumain na tayo dahil paniguradong hindi na tayo makakakain ng maayos kapag dumating na si kuya. Lalo na at gwapo ang kasama niyong pulis. Marahan ako napailing.
Ikaw talaga, Jaira. Wala ka pa rin pinagbago. Mahilig ka pa rin sa gwapo. Maging si Aling Esther ay natawa na rin. Talagang mahilig ako sa gwapo, no? Eh, itong si inay nga eh. Ganyan din ang kabataan niya. Oh, kaya tingnan mo kaming magkakapatid. Oh, di ba? Iba-iba man ang tatay namin. Pare-pareho naman kaming magaganda at gwapo. Sinaway naman agad ni Aling Esther si Carol na masayang-masaya sa pang-aasar na ginagawa sa kanyang ina. Apat sila ni Carol, tatlong lalaki, isang babae. Siya yun, at siya rin ang bunso. Lahat sila, iba-iba ang mga magulang. Dati kasing entertainer sa cruise si Aling Esther. Sa apat na beses siyang sumasakay ng barko. Apat na beses din siyang nabiktima ng pag-ibig. Sa ngayon, walang asawa si Aling Esther. Mukhang masaya naman ito sa buhay habang minamanage ang apartment at iba pang mga maliit nitong negosyo dito lang sa aming lugar. Nay, nandito na po kami. Sabay-sabay kaming napalingon sa lalaking nagsalita. Tila lumiwanag naman ang paligid nang makita ko ang kuya ni Carol, na si Kyle. Mas matanda ito sa amin ng 5 taon. Guwapo, matangkad, at bagay na bagay ang uniforme nito bilang pulis. Oh, Kyle! Napaaga yata ang uwi mo. Tuwang sambit ng ina ni Carol at agad sinalubong ang panganay niya. Lumapit din ito sa ina at yumakap. Ah, siya nga po pala, si Alex ho, kasama ko, bagong miyembro ng team namin sa pulisya. Nang umalis sa pagkakaharang si Kyle, nakita na naman namin ang lalaking nasa likuran nito. Kung si Carol ay halos maglaway, ako naman ay tila nakakita ng multo ng masilayan ko ang isang tao na hindi ko inaasahang makikita ko sa loob ng napakaraming taon. Mataman siyang nakatingin sa akin at kitang-kita ko ang rekognasyon sa kanyang mga mata. Napalunok ako ng magkakasunod. Oh, Alex! Natulala ka yata sa ganda ng kaibigan ko. Ani Carol bilang puna sa lalaking nakatitig sa akin. Napansin din yata ni Carol ang titigan namin ng lalaki kaya napapalatak ito. Oy, ano yan? Love at first sight? Hindi maalis ang tingin sa isa't isa, oh. Napalunok ako at agad na umiwas ng tingin sa lalaki. Ah, Carol? Mamaya na lang siguro ako kakain. Pupunta muna ako sa kwarto ko para maligo at magbihis na rin. Alam mo na, amoy isda pa kasi ako. Sabi ko, saka kinuha ang bag at mabilis na tumayo. Nakita kong nakasunod ang tingin ng lalaki sa akin hanggang sa makalabas ako. Narinig ko pang pagtawag ni Carol sa pangalan ko, ngunit nagpanggap na lang akong walang narinig. Para akong hihimatayin dahil sa kaba. Nang makapasok ako sa aking silid, naila ko ito. Sakalang ako nakahinga ng maluwag. Anong ginagawa ng lalaking yun dito? Hindi Alex ang pangalan niya. Siya si Ram, ang anak ng lalaki ng pinuno ng kawal ng aking ama. Napasandal ako sa likuran ng pinto at napahawak sa dibdib ko. Ilang taon akong nawala sa kaharian. Akala ko, sa wakas ay nakatakas na ako sa lugar na yon at sa mga taong naroon. Unti-unti ko nang natatanggap sa sarili ko na hindi na ako makakabalik sa lugar na pinanggalingan ko. Hindi na rin ako makakabalik sa pamilya ko. Ngunit, paano ko tuluyang matatakasan ang dating buhay ko kung may darating na isang tao upang guluhin muli ang tahimik kong mundo? Humugot ako ng malalim na hininga at saka naligo na. Pagkatapos, mabilis din ako nagbihis ng aking damit na susuotin para mamaya. Maikling palda pero hindi naman kabastos-bastos ang dating nito. Ang damit naman na pangitaas, t-shirt na kulay puti. Hinayaan ko na munang nakalugay ang buhok ko dahil basa pa to. Nagmadali akong bumaba nang makita ang oras sa suot kong relo. Ngunit pagkabukas ko pa lang ng pinto, napahinto ako nang makita ko si Ram, ang lalaking iniiwasan ko kanina. Prinsesa Kaya. Anito, sa kamarahang yumukod sa harapan ko. Kumunot ang noo ko at nagpanggap na hindi ko alam ang sinasabi niya. Ako ba ang tinatawag mong prinsesa? Hindi ako prinsesa. Sambit ko habang tumatawa. Nang mag-angat siya ng tingin, napansin ko kaagad ang pagdako ng kanyang paningin sa aking leeg. Mabilis akong kinabahan ng mapagtanto ko kung ano ang tinitingnan niya roon. Ang birthmark ko na nagpapatunay na ako ang nawawalang prinsesa ng kaharian.
Tama na ang pagtakbo, mahal na prinsesa. Natagpuan na kita. Matapos ng ilang taong paghahanap namin, umuwi na po tayo sa kaharian. Hindi ka nararapat dito. Hindi ka nararapat na manirahan sa ganitong lugar. Isa kang miyembro ng pamilyang may dugong bughaw. At ikaw ang tagapagmana ng trono ng iyong mga magulang. Umiling ako. Ano bang sinasabi mo? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Sambit ko. Saka mabilis ko siyang hinawi nang sa gayon ay makababa ako ng hagdan. Hindi naman niya ako hinabol, naroon lang siya sa likuran ko. Nanatiling nakamasid sa akin san man ako magtungo. Si Carol lang nag-ayos ng hitsura ko. Nanonood lang naman sa amin ang kanyang ina at kapatid na si Kyle. Bro, may gusto ka ba rito kay Jaira? Tanong ni Kyle sa kanyang kasama. Naramdaman ko ang kaba nang marinig yun. Sandali akong bumaling ng tingin kay Ram na nakaupo lang sa sofa. Hindi naman ito sumagot sa tanong ni Kyle bagkos ay itinuon nito ang atensyon sa hawak na telepono. Pasensya na ha. Hindi kasi talaga mahilig na tumingin sa mga babae itong kaibigan kong si Alex eh. Sa ilang linggo naming pagsasama sa presinto, puro trabaho lang ginagawa nito. Ngayon ko lang siya nakitang nagka-interest sa isang babae at kay Jaira pa. Umangat ang kilay ni Carol. Oh, bakit? Naturo lang yan. Sa ganda ba naman ang kaibigan kong to? Lahat yata ng mga taga rito sa atin may lihim na pagtingin dito kay Jaira. Kaya lahat ng mga babae sa palengke, kinaiinggitan siya. Lalo na yung Rosa na walang kaasim-asim ang mukha. Mahina akong natawa nang marinig kong sinabi ni Carol. Paano? Alam ko namang inis na inis din siya kay Rosa. Nagkataon kasi noon na nagkagusto sila sa iisang lalaki. Hindi matanggap ni Rosa na si Carol ang pinili ni Roy. Kaya dahil sa labis na sama ng loob nito, siniraan ni Rosa si Carol sa mga tao rito sa amin. At sinabing mang-aagaw ang kaibigan ko. Sinaway ko naman siya dahil marami na siyang sinabi. Eh totoo naman ah, pasalamat nga siya at hindi ko siya pinatulan nun. Naku talaga kung nagkataon, baka basag ng pagmumukha ng babaeng yun. Nang matapos niya akong ayusan, siya naman ang tinulukon ko sa kanyang buhok. Hindi ako marunong ng make-up, pero may alam naman ako pagdating sa iba't ibang pagtatali ng buhok. Ilang sandali lang ay nagpaalam na kami na aalis na kami. Malapit lang naman ang pupuntahan namin. Isang sakay lang ng tricycle. Naroon na kami. Shh! Jaira! Ang gwapo ng Alex na katrabaho ni Kuya, no? Hindi mo trip? Tanong ni Carol habang nasa biyahe kami. Mabilis naman akong umiling. Hindi naman ako mahilig sa mga gwapo, hindi ba? Hindi ka mahilig sa gwapo? O baka naman, mas tamang sabihin, hindi ka mahilig sa mga lalaki. Uy, kilala kita, Jaira. Sa tanang buhay mo yata, wala ka pang lalaking minahal. Tama ba ako? Hindi ka pa nagkakaroon ng karelasyon, di ba? Napahinto ako saglit sa tanong niya. Ito kasi ang unang beses na nagka-interes siya sa buhay pag-ibig ko. Napaisip ako sa kanyang tanong kung wala pa ba akong minahal na lalaki. Ang totoo niyan, meron. Isang tao lang ang lihim kong nagustuhan nung bata ko. Ngunit masyado pa akong bata sa mga panahong yun. At isa pa, wala rin silbi kung magugustuhan ko siya o magustuhan niya ako. Sa bandang huli, alam ko namang hindi rin kami magkakatuluyan dahil bawal kami sa isa't isa. Prinsesa ako at nakatakdang ipakasal kay Cairo habang siya, anak lamang siya ng kawal. Uy! Natutulala ka na naman dyan. Ay nako, hayaan mo na nga. Huwag mo nang sagutin yung tanong ko. Baka ma-stress ka pa. Hayaan mo na. Matagal pa naman mawawala sa kalendaryo yung edad mo. Hindi mo kailangan magmadali. Sambit ni Carol sa akin, sabay tapik naman sa balikat ko. Pagkababa namin ng tricycle, nagbayad na kaming dalawa. Bahagya pang nanlaki ang mga mata ko nang makitang napakaraming tao sa paligid. Karamihan ay mga lalaking iba-iba ang lahi. May mga Pinoy rin, ngunit mabibilang lang talaga sa daliri. Hindi pa kami nagtatagal na nakatayo. May isang bading agad na lumapit sa amin ni Carol. Hoy, ayan na ba yung friend mo na nirecruit mo? Tanong nito sa kaibigan ko. Nakangiti namang tumango si Carol. In fairness ah, maganda. Naku, makakarami tayo ng customer niyan sa itaas. Bumaling sa akin ang bading at nagpakilala naman ako.
Jello raw ang pangalan nito at matagal nang nagtatrabaho sa malaking barkong yun. For sure, maraming magtitip sa'yo. Pero ingat ka mamaya, sigurado akong marami ring susubok na ilabas ka. Maganda ka at bagong mukha sa mga customer. Alam mo na rin siguro ang gagawin, hindi ba? Tumango naman ako sa sinabi nito. Naku, huwag ka mag-alala dyan, Ma'am Shigello. Matibay at madiskarte itong si Jaira. Saka, kaya niyang sarili niya. Maniwala ka sa akin. Sambit naman ni Carol sa bading. Tumango naman ito at saka pinagsabihan kami na sumunod na rito sa itaas. Huwag kang kakabahan ha. Basta kapag may sumubok na manghara sa'yo, magsumbong ka kaagad sa mga bouncer para ma-escortan nila palabas ang kung sino mang magmamanyak sa'yo. Kapag kaya mo nang i-handle, mas mabuti. Kaya mo yan, Jaira. Bandang alas 12 magkikita tayo sa break ha. Tumango naman ako sa kahumugot ng malalim na hininga. Isipin mo, malaking pera ang kikitain natin ngayong gabi kaya dapat bigay todo tayo sa trabaho. Tumango akong muli at inayos ang aking suot na t-shirt upang hindi ito magmukhang gusot. Humakbang papalapit sa akin si Carol at inayos nito ang buhok ko. Sa hindi naman kalayuan, nakita ko ang isang figura ng lalaki na siyang nagpahinto sa aking kinatatayuan. Agad akong kumurap, ngunit nawala naman ito sa aking paningin bigla. Ipinilig ko ang aking ulo at umiling na lang ng ilang beses. Huy, okay ka lang ba? Tanong ni Carol na bakas ang pag-aalala sa mukha ko. Tumango ako kahit hindi ako sigurado. Nang maghiwalay kami, nauna akong pumasok sa malawak na bar na pagtatrabahuhan ko bilang waitress sa dalawang gabi na magkakasunod. May mga tao naman ron, subalit iilan pa lang. Pagpasok ko, dumiretso ako sa counter kung saan naroon ang bartender. Mabuti na lang Pilipino ang naroon kaya mas naging kampante ako. Jaira, pakiserve sa table number 6. Anang isang bartender at inabot sa akin ang tray na silver na may disenyo pa. Sosyal ang disenyo nito at halatang mamahalin. Nang mailapag ko na ang in-order na alak sa lamesa, napalingon sa akin ng iba pang customer. Bawat lamesa, nagsimula ng umorder ng alak para lang makalapit ako sa kanilang table. Mababait naman ang mga customer, karamihan matatanda. Meron ding bata. Habang tumatagal sa bawat o-order, nagre-request na ang mga ito ng ilang minuto upang makipagkwentuhan ako sa kanila. Na malugod ko namang pinagbibigyan dahil maayos naman ang mga ito pagdating sa pakikipag-usap sa akin. Wala namang nagtangkang mambasto sa akin ng gabing yon. Tama rin ang bading na kaibigan ni Carol. Galanting ang magbigay ng tip ang mga naroon. Hindi pa ako nagtatagal sa trabaho ko ngunit nakakailang dolyares na ako. $100? Mahina akong sambit habang nakangiti sa isang tabi. Nagkaroon ako ng pagkakataon na bilangin ang tip ko sa mga oras na yon dahil pinagpahinga muna ako ng management. Isang waitress ang pumasok para pumalit sa akin pansamantala. Tuwang-tuwa talaga ako dahil katumbas na rin ang 5,000 ang $100 na nalikom ko sa gabing to. Isang oras ang lumipas tapos na ang break ko. Oras na rin upang bumalik ako sa trabaho nang bigla akong napahinto nang makita ang isang lalaki. Bukod kay Ram, ay matagal ko na rin hindi nakita. Si Cairo, ang anak ng taong kinatatakutan ko na si Ashi Subana, ang kalaban ng aking ama sa pamumuno sa kaharian. Huminto ito kaagad sa paglalakad nang makita niya akong nakatayo at nakatitig sa kanya. Si Cairo ang lalaking nakatakdang ipakasal sa akin pag umabot na ang edad ko sa 18. Halos matuod ako sa aking kinatatayuan nang makita siyang naglakad papalapit sa akin. Naramdaman ko ang panghihina ng binti ko sa mga oras na yun. Mabuti na lang napahawak ako sa gilid ng counter dahil sigurado akong natumba na ako dahil sa labis na kaba kung hindi ko nagawa yun. Mabilis din akong napaatras nang makita ang 4 na lalaking kasama niya. Miyembro yon ng kanyang security at alam ko kapag nadakip ako ng mga yon, wala na akong takas. Sa pag-atras ko, napahinto ako nang bigla akong bumangga sa taong nasa likuran ko. I'm sorry. I'm really sorry. Sambit ko saka mabilis na humarap sa taong nasa likod ko. Nanlakay ang aking mga mata nang makitang si Ram yun. Wala sa akin ang kanyang tingin.
kundi nasa grupo ng mga lalaking pinangungunahan ni Cairo. Kailangan na nating umalis dito sa lalong madaling panahon, prinsesa. Aniya sa mahinang boses. Sa mga oras na yon, walang pag-aalindangan na sumama ako kagad kay Ram. Hindi ko rin alam kung bakit ganito ang nangyayari sa akin ngayon at kung paano nila ako nahanap. Hindi ko alam. Masyadong malawak ang Pilipinas. Ano bang nangyayari? Bakit nandito si na Cairo? Tanong ko kay Ram at napatingin siya sa akin nang marinig ang sinabi ko. Akala ko ba hindi ka ang prinsesa? Naningkit ang mga mata ko nang marinig ang sarkasmo sa tono ng boses ni Ram. Nawala naman ang ngisi niya nang marinig ang ingay ng mga kalalakihan na humahabol sa amin ngayon. Mabilis ang takbo ni Ram kaya naman ginawa ko rin ang lahat ng makakaya ko upang masabayan siya kahit hinihingal na ako. Kailangan na nating umalis sa lugar na to. Lumayo ka muna sa lugar na to dahil karamihan sa mga tauhan ni Cairo, nandito na. Marami akong tanong sa aking isip ngunit pinili ko munang manahimik. Isa lang ang sigurado ako. Narito si Ram upang iligtas ako sa tiyak na kapahamakan. Ayoko munang dagdagan ang inis niya dahil tanong ako ng tanong. Kitang-kita ko ang mga taong sumusunod sa amin. Pakiramdam ko, tumatalon-talon ang puso ko dahil sa labis na kaba. Palapit na nang palapit sa amin ang mga lalaki nang biglang may humintong sasakyan sa tapat namin. Nang buksan nito ang bintana, nakilala ko kaagad ito. Si Kyle. Nadagdagan na naman ang katanungan sa isipan ko. Bakit siya nandito? Alam din ba niya ang tungkol sa tunay kong pagkatao? Pagbukas ng pinto ng backseat, mabilis akong tinulak ni Ram papasok sa loob. Nang maisara niya yon, saka naman pinaharurot ni Kyle ang sasakyan. Paano nangyari ang lahat ng ito, Ram? Bakit ka nandito? Bakit sila nandito? Bakit pati si Cairo nandito? Ano bang nangyayari? Napahilamos ang mukha si Ram gamit ang kanyang palad. Nang marinig ko ang malakas na putok ng barel, agad akong napalingon sa likuran at nakita kong hinahabol din kami ng iilang mga sasakyan. Napamura ako ng mahina dahil ramdam kong maaabutan nila kami. Agad namang yumuko si Ram at may kinuhang bagay sa ilalim ng upuan. Nang makita kong baril yon, nanlaki ang mga matang napalayo sa kanya. Binuksan niya ang bintana at pinaputukan ang mga humahabol sa amin. Mas pumilis naman ang pagmamaneho ni Kyle. Shit! Hindi ko sila kayang lahat, Kyle! Nagulat naman ako nang makitang inaabot sa akin ni Kyle ang isang baril. Jaira, kunin mo na! Sigaw naman ito. Teka, anong gagawin ko rito? Tulungan mo si Alex. Kung ayaw mong mamatay tayong tatlo rito. Nanginginig naman ang aking mga kamay na inabot yon kay Kuya Kyle. Ibinaba ko rin ang bintana at ingat na ingat ako sa paghawak niyon. May alam naman ako tungkol sa mga barel ngunit hindi ako sanay roon. Jaira, gulong ng sasakyan nila ang tirahin mo. Mas mabuti yon para hindi nila tayo mahabol. Mariin akong pumikit. Inalala ko ang mga panahon na tinuturuan ako ng aking ama ng tamang pakikipaglaban noong bata ako. Bilang isang prinsesa, responsibilidad ko matutong protektahan ang sarili ko. Bilang susunod na tagapagmana ng trono, nararapat na alam ko kung paanong makipaglaban. Inalala ko ang tamang hawak ng barel at mabilis na iminulat ang aking mga mata. Mabilis akong dumungaw sa bintana at itinuon ang aking atensyon sa gulong ng sasakyan na malapit lang sa amin. Sunod-sunod na balang pinakawalan ko. Nakita ko ang paghinto ng sasakyan dahil pumutok ang gulong nito. Nice one, Jaira. Hindi mo naman sinabing sharpshooter ka pala. Tumatawang sambit ni Kyle. Kumunot ang noo ko nang mapansing tila hindi man lang ito apektado sa pangyayari. Nagagawa pa nga nitong sumipol-sipol dahil humarang ang unang sasakyan. Nahirapan ang dalawa pang sasakyan na mahabol kami. Nakahinga ako ng maliwag nang makitang malayo na kami. Pumikit lang ako at sumandal sa backseat at hinayaan si Kyle sa kung saan niya man kami dadalhin ni Ram. Hindi ko na alam kung nasan kami. Nagising na lang ako nang maramdaman ng mahinang tapik sa balikat ko. Nang magmulat ako, nakita ko si Ram na matamang nakatitig sa akin. Nasaan tayo? Tanong ko sa kanya.
Agad kong inilibot ang aking paningin sa paligid nang makalabas ako ng kotse. Madilim ang buong paligid ngunit dama ko ang kakaibang amoy ng simoy ng hangin. Pinakiramdaman ko ang paligid at dinig na dinig ko ang ingay ng hampas ng alon sa dalampasigan. Nasa beach ba tayo? Tanong ko kay Ram. Oo, nandito tayo sa safe house dito sa Batangas. Anang kararating lang ni Kyle galing sa kung saan. Nang sa wakas ay makapag-adjust na ang aking mata, bahagi ako ng natatanaw ang mga puno sa di kalayuan. Naunang naglakad si Kyle papasok para igiya kami sa loob. Mabuti na lang at nalinisan ng cleaner ang bahay na to. Pwede kayong manatili rito ng ilang araw bago kayo umalis patungo ng Butan. Alam kong marami ka pang kailangang asikasuhin, Alex. Ani naman ni Kyle kay Ram. Tumango naman ang lalaking nasa tabi ko, saka nagpasalamat kay Kyle. Napadako ang tingin ni Kyle sa akin, bago ito marahang yumuko. Kaya pala iba ang tingin ko sa'yo noon paman, Jaira. Dahil hindi ka pala talaga ordinaryong tao, ano? Sinong mag-aakala na isa ka palang prinsesa? Napalunok ako nang marinig yun mula sa kapatid ng kaibigan kong si Carol. Si Carol? Hindi ko na naituloy ang aking sasabihin. Wala rin kasing pumapasok sa isip ko na tamang salita. Huwag kang mag-alala ako nang bahala kay Carol, Jaira. Sigurado naman akong maiintindihan niya. Hindi ako nakasagot. Nanatili lang akong tahimik hanggang sa makaalis na nga si Kyle. Nang kami na lang dalawa ni Ramang nandun, bumaling ako sa kanya at lakas loob na nagsalita. Kailangan mong ipaliwanag sa akin ng lahat. Hindi pwedeng ganito. Hindi pwedeng sa isang iglap. Magbabago na lang ang lahat sa buhay ko. Nang bumaling siya sa akin, kita ko ang hinanakit sa kanyang mga mata. Kita ko ang sakit, pagkabigo, galit. At higit sa lahat, sama ng loob na paniguradong matagal niya nang kinikimkim sa loob niya. Gusto ko ring sabihin sa'yo, 12 taon na ang nakakalipas. Alam mo kung bakit? Dahil nang bigla kang mawala, lahat kami sa palasyo, nagbago ang buhay namin. Tumayo siya at nagtungo na sa bintana. Halos mamatay ang Reyna noon, Kaya. Halos mabaliwang yung ama dahil sa nangyari. Akala ng lahat patay ka na. Akala ng lahat kung saan ka na pumunta. Hinanap namin ang katawan mo. Hanggang sa ilang taon ang lumipas, sumuko na ang lahat sa'yo. Pero ako, nanatili akong punong-puno ng pag-asa. Na balang araw makikita kita ulit. Dahil hindi ako naniniwalang patay ka na. Dahil kahit malayo ka, nararamdaman ko ang presensya mo. Napayuko ako nang marinig ko ang sinabi ni Ram. May rason ako kung bakit ako umalis, Ram. May rason ako kung bakit pinili kong maglaho na lang. Kaibigan kita, alam mo ang sitwasyon ko. Ipapakasal ako sa anak ni Ashi Subana, kahit na alam ng karamihan na kalaban ito ng aking pamilya. Si Cairo ang gagamitin nila upang makuha ang panunungkulan sa palasyo mula sa aking ama. Kapag naikasal na kami ni Cairo, ipapapatay nila ako. At kapag wala na ako, si Cairo ang uupo sa trono. Kaya tumakas ako, umalis ako. Mabuti nang lumayo ako. Basta alam kong ligtas ang pamilya ko. At ligtas kayo. Bumuntong hininga si Ram at tumingin sa malayo. Isa pa, hindi ko kayang magpakasal sa iba, Ram. Muli siyang bumaling ng tingin sa akin. Tila pinag-aaralan niyang maigi kung ano ang tumatakbo sa isip ko. Bata pa lang tayo. Alam nating pareho na gusto kita, na ikaw ang gusto kong makasama. Hindi siya umiimik. Pero alam din natin sa sarili natin na hindi tayo pwede. Dahil may responsibilidad ako sa kaharian. At ikaw, masakit man sa loob ko, alam kong makakahanap ka ng babae na mamahalin mo. Mahina akong tumawa para itago ang bigat na nararamdaman. Ewan ko ba kung bakit ko sinasabi sa'yo to. Hindi mo naman ako gusto. Alam ko naman na masyadong imposible na magustuhan mo ako. Mahinang sambit ko, saka ako tumayo. Pagtalikod ko, agad kong pinunasan ang luha na tumutulo sa aking pisngi. Kaya! Napahinto ako sa paglalakad nang marinig ko ang pagtawag niya sa pangalan ko. Alam mo ba kung sino ang pinaka-apektado ng pag-alis mo nun? Bukod sa mga magulang mo? Akmang haharapin ko siya
nang bigla kong maramdaman ang pagpulupot ng kanyang braso sa bewang ko. At mahigpit niya akong kinulong sa kanyang yakap habang nakatalikod ako sa kanya. Ako, alam kong bata pa ako nun pero noon pa man, alam kong may ibang nararamdaman ako para sa'yo. Hindi lang kaibigan ang turing ko sa'yo, Kaya. Kaya nga hindi ako lumalayo sa'yo nun. Kahit saan ka pumunta, naroon ako dahil gusto na kitang protektahan noon pa man. Dahan-dahan akong humarap sa kanya at kitang-kita ko ang sinseridad sa kanyang mga mata. Hinawakan ko ang kanyang magkabilang pisngi at pinagdikit ang aming mga noo. Gusto mo ko? Isang marahang iling ang ibinigay niya sa akin. Mali ang sabihin gusto lang kita, Kaya. Mahal kita. Yun ang tamang salita na dapat ay sabihin ko sa'yo. Pero bago ko pa man mapagtanto na yun ang nararamdaman ko para sa'yo, bigla ka na lang nawala sa buhay naming lahat. Mahal mo ko? Mahal kita. Mahal na mahal kita. Ngumiti ako sa kanya at tumango. Mabilis ko siyang niyakap ngunit habang nasa ganong posisyon kami, sunod-sunod naman ang pagragasa ng mga katanungan sa isipan ko. Kailangan kong malaman. Paano mo ako nahanap? Kumala siya sa pagkakayakap sa akin at iginiya ako patungo sa sofa. 7 years ago, ipinadala ako ng iyong ama para sa isang pagtitipon kasama ang mga importanteng tao sa bansang ito upang ipadala ang suporta ng ating kaharian at sa bansang Pilipinas. Kinailangan kong magtungo rito bilang pagpapakita ng suporta. 7 taon ang nakalipas nang makita kita. Pareho tayong teenager ngunit magkaibang estado. Ikaw nangangalakal kasama ng isang matandang lalaki. Habang ako naman ay kasama ang mga mayayamang tao. Nung una naisip ko, baka namamalikmata lamang ako. Pero naisip ko rin, isang malaking pag-asa ang ibinigay sa akin ng pagkakataong yun. Naisip ko na baka ikaw nga talaga yun. Kaya kahit labag sa loob ng aking ama, humingi ako ng pabor sa hari na kung maaari ay mangibang bansa ako upang doon mag-aral. At pinili ko rito sa Pilipinas dahil alam kong dito may posibilidad na makikita kita. At paanong dumating sa puntong naisip mo ako nga ang nawawalang prinsesa? Paano mo nagawa ang lahat ng to ng mag-isa? Maraming proseso, Kaya. Maraming maliliit na sakripisyo. Pumasok ako sa eskwelahan, nag-aral ng lingwaheng Pilipino. Nakisama ako sa mga tao kahit na iba ang kultura natin sa kanila. Dumating din sa puntong gusto ko ng sumuko. Ngunit nakita ulit kita makalipas ang ilang taon. Habang tumatanda ka, gumaganda ka. Hindi ko alam kung ikaw ba talaga ang prinsesa. Nito ko lang din akong pirma nang makilala ko si Kyle. Minsan kanyang nabanggit sa akin at mula nun, nagpaimbestiga na ako. Pinalitan mo ang pangalan mo, Jaira Asuncion. Inalagaan ka ng matandang lalaki at nanirahan ka ng matagal sa bahay nito kasama ang mag-iina nito. Kahit na nahihirapan ka, hindi mo sila iniwan. Tumatanaw lang ako ng utang na loob kay Tatay Kaloy. Tumango naman siya. Alam kong kahit nahihirapan ka, nagustuhan mo pa rin ang bansang ito dahil kahit paano, tanggap ka rito ng mga tao at wala silang alam sa totoong ikaw. Umiling ako. Mali ka, Ram. Kaya ako gustong nandito ako. Dahil malayo ako sa kapahamakan. Kahit anong mangyari, hindi ako pwedeng maikasal kay Cairo. Dahil kapag nangyari yun, gagawa lang sila ng paraan para mapatalsik ang pamilya ko sa kaharian. Hindi mo na kailangang matakot ngayon, Kaya. Nandito ako. At sigurado akong alam din ng mga magulang mo ang tungkol sa bagay na yon. Umuwi na tayo ng Butan. Umuwi na tayo, Kaya. Tama na ang pagtakbo mo sa iyong responsibilidad sa kaharian na iyong pinanggalingan. Kailangan ka na ng mga magulang mo. Ikaw lang ang nag-iisa nilang anak. Umiling ako ng mariin. Kapag umuwi ako, ipipilit lang ng mga magulang ko at ni Ashi Savannah ang kasal namin ni Cairo. Hindi ako papayag na maikasal ako sa iba. Humugot ng malalim na hininga si Ram at hinawakan ako sa aking magkabilang pisngi. Kailangan mo lang magtiwala, Kaya. Hindi ko alam kung anong uri ng pagtitiwala ang sinasabi ni Ram sa akin na gawin ko.
Naguguluhan ako. Ngunit alam ko rin sa pagkakataong ito, tapos na ang pagtakbo ko sa lahat ng bagay na dapat wala nang lugar ang takot sa puso ko. Tama na ang 12 taon na pagtatago. 2 araw ang ibinigay sa akin na palugit ni Ram upang tapusin ang mga gawain ko rito sa Pilipinas. Ngunit alam ko sa sarili ko na wala akong kailangang asikasuhin dahil wala na rin naman akong kakausapin maliban kay Carol. Gusto kong lapitan ang kaibigan ko. Pero mas minabuti ni Ram na si Kyle na lang ang magpaliwanag sa kapatid nito. Malalim ba ang iniisip mo? Napalingon ako kay Ram. Nakita ko siyang nakatayo sa aking likuran. Hindi ko alam kung kanina pa siya ron o bago lang. Sa sobrang lalim ng iniisip ko, halos hindi ko na napakiramdaman kung may tao ba sa likod ko o wala. Iniisip ko lang ang nangyari. 12 years din pala. 12 years ang itinagal ng pagtatago ko. Maraming taon din akong nawala sa kaharian. Sa tingin mo ba makikilala pa ako ng mga taong naroon? Narinig ko ang pagbuntong hininga niya at dahan-dahang umupo siya sa buhanginan. Pareho na kami ngayong nakatanaw sa malawak na karagatan. Marahil iniisip mo rin, kung tatanggapin ka pa ba nila bilang prinsesa? Sa totoo lang, hindi ko rin alam kung paano ka sasagutin. Karamihan sa mga tao ron, tanggap na nilang matagal ka nang wala. Walang ibang nakakaalam ng tungkol sa'yo maliban sa mga tao sa palasyo at ang grupo ni Ashi Subana. At marahil, hindi rin maglalabas ng balita ang palasyo hanggat hindi nasisiguro ang kaligtasan mo. Sa mga pagkakataong yun, iniisip ko rin ang aking mga magulang. Ano na kayang mararamdaman nila kapag nakita nila ako? Anong mararamdaman nila kapag nalaman nila ang totoong dahilan kung bakit ako umalis ng palasyo? Kung alam ng mga magulang ko ang tungkol sa planong pagpapapatay sa akin ni Ashi Subana, bakit hindi gumawa ng paraan ng mga ito na ipakulong ang mga kalaban? Hindi naman ganun kadali yun, Kaya. Kahit alam ng mga tao sa palasyo ang tungkol sa plano ng kabilang grupo, hanggang ngayon ay wala pa rin sapat na ebidensya para pagbayarin sila sa kanilang pagtatraydor. Kumunot ang noo ko. Sa loob ng 12 taon, walang ebidensyang nakala para pabagsakin sila? Umiling ng mariin si Ram. Pero may naisip akong plano. Aniya, saka muling tumingin sa karagatan. Nang huling gabi namin ni Ram sa safe house, sinabi niya sa akin ang kanyang plano. Sinubukan kong intindihin ang bawat detalye. Masyadong seryoso si Ram sa planong ito. Sa tingin mo, malalagpasan natin ang lahat ng to? Tanong ko sa kanya. Marahan siyang lumapit sa akin at hinila ako para mapayakap sa kanya. Kailangan nating malagpasan to. Aniya, saka siya marahang hinaplos ang aking pisngi at hinalikan ako sa labi. Ang simpleng halikan sa pagitan namin ni Ram, na uwi sa mapusok na kaganapan. Naramdaman ko ang pagbaba ng kanyang kamay sa aking bewang at mabilis ang paghapit niya sa aking bewang. Napasinghap ako nang maramdaman ang matigas niyang katawan. Mas lumalim ang kanyang halik na mas nagpalakas sa kabog ng dibdib ko. Wala akong karanasan sa ganito kaya pakiramdam ko, nangangapa ako. Ram, wala pa akong experience. Mahinang bulong ko. Marahan niyang idinikit ang kanyang noo sa akin. Ako rin naman, Kaya. Wala akong experience. Napalunok ako sa aking narinig. Pero gusto kong gawin to bago tayo bumalik sa palasyo. Gusto kong gawin to habang kasama kita. Mahal kita. Mahinang sabi ko dahilan para mas lalong lumalim ang tingin sa akin ni Ram. Muli niya akong hinikit palapit sa kanya at sa pagkakataong yun, mas lalong lumalim ang halika naming dalawa. Nang dalhin niya ako sa kama, isa-isa niyang hinubad ang aking damit. Siya na rin ang tumulong sa akin para tanggalin ang damit na suot ko. Nang ihiga niya ako sa kama, ramdam ko ang panginginig ng buo kong katawan. It was an unexpected feeling. Masakit na may halong ginhawa. Hindi ako nagsisisi na ibinigay ko kay Ram ang aking una pagdating sa bagay na yon. Nang matapos ang mainit na pagniniig naming dalawa, niyakap ako ni Ram. Kitang-kita ko ang saya sa kanyang mata. The satisfaction
and the ego boosts are too visible. Masaya ka ba? Tanong ko sa kanya habang nakahiga kaming dalawa sa kama at magkayakap. Tumango siya at ngumiti ng ubod ng tamis. Hindi lang masaya, kundi sobrang saya. Aniya, at hinalikan ako sa aking noo. Kinabukasan, maaga kaming sinundo ni Kyle sa safe house. Laking gulat ko nang makita ko si Carol na kasama sa biyahe. Hindi ako nito iniimik. Sa hitsura pa lang niya, halatang may tampo siya sa akin. Carol, kausapin mo naman ako. Napansin ko ang kanyang pagnguso at pag-iwas ng tingin. Carol naman eh. Sige no, parang hindi naman tayo magkaibigan yan eh. Napansin ko ang pagbaling sa amin ni Ram na ngayon ay nasa passenger seat. Kaming dalawa naman ni Carol ang nasa back seat. Kaibigan? Wow naman, Jaira. Sa tagal nating magkaibigan, bakit hindi mo sinabi sa akin? Pansin ko sa kanyang boses na malaking hinanakit niya. Alam mo ba nung sinabi sa akin ni Kuya ang tungkol sa bagay na to? Halos humiwalay ang kaluluwa ko sa aking katawang lupa. Pakiramdam ko yung taong pinagkakatiwalaan ko ng lubos ay nagsinungaling sa akin ng mahabang panahon. Carol, hindi naman importante kung ano ako. Ang importante, totoo yung pagkakaibigan natin. Ngumuso naman siya. Hindi ko alam kung bakit kapumayag na saktan lang ng pangit na Rosalinda na yun. Tapos yung mahaderang asawa ng anak ng tatay kaloy mo. My gosh, Jaira, hindi ko alam kung paano mo nagawa na magtiis samantalang prinsesa ka sa totoong buhay. Masyado kang mabait, Jaira. Ngumiti naman ako sa kanya. Mas okay na yun, Carol. At least, di ba? Hanggang ngayon, buhay pa rin ako. Kesa naman prinsesa nga ako, pero maaga naman akong mamamatay. Kinuha niya ang kamay ko at hinawakan niyo ng mahigpit. Naikwento na sa akin ni Kuya ang lahat. Alam kong nahihirapan ka sa sitwasyon mo ngayon. Huwag kang mag-alala. Nandito lang kami para sa'yo. Saka alam mo bang, nakaka-proud. Ang swerte ko dahil may kaibigan akong prinseso. Ngumiti naman ako sa kanya. Niyakap ko ng mahigpit si Carol. Talagang malaki ang pasasalamat ko sa kanya dahil sa loob ng mahabang panahon na naging kaibigan ko siya, naging mabait din sa akin ang pamilya niya. Nang maihatid kami sa airport, isang mahigpit na yakap ang aming pinagsaluhan ni Carol bago kami pumasok sa boarding gate. Ang flight namin ay diretso sa Bangkok dahil walang diretsyong flight papunta ng Bhutan. Mula sa Bangkok, bumiyahe kami patungo ng Paro, Bhutan sa pamamagitan ng Bhutan Airlines. Kabado ako sa mga oras na yon dahil ilang minuto na lang lalanding ng eroplano. Alam ko sa mga oras na yon, meron ang nakaabang sa amin ni Ram. Mahigpit ang kapit ko sa kanyang kamay sa mga oras na yon. Magiging maayos din ang lahat, Kaya. Ngumiti ako ng pilit. Nang lumapag ang eroplano, malinaw sa aking paningin ang mga nakakalat na mga tauhan ni Cairo sa paligid. Ang mga taong naroon ay nakatingin sa amin ni Ram. May iilang local na nakakita sa aking pagdating. Agad na nagbulong-bulungan ang mga ito. May mga turista rin na walang alam sa nangyayari. Mabilis kaming ineskorta ng mga tauhan ni Cairo. Habang si Cairo naman ay lumapit sa akin at mabilis na humalik sa aking pisngi. Mabilis naman akong umiwas kaya hindi tumama ang kanyang halik sa aking pisngi. You should come with me, Kaya. Ani Cairo habang seryosong nakatingin lang sa akin. Gaya ng aming inaasahan, dinala kami ng mga ito sa isang building kung saan walang gaanong tao ang pumupunta. Kahit 12 years na ang nakalipas, ramdam ko pa rin ang koneksyon ko sa lugar na to. Kahit sa ang parte ng Bhutan, ramdam ko pa rin ang gaan sa aking pakiramdam. How long has it been, Kaya? Kung hindi ka siguro tumakas nun, paniguradong kasal na tayo ngayon at may mga anak na. Marahil masaya na nating napapalakad ng maayos ang kaharian na to. Ikaw bilang reyna ko at ako bilang hari ng buong bansa. Pasimple kong kinagat ang aking ibabang labi nang marinig ang kanyang sinabi. Sa tingin mo talaga, magpapakasal ako sa'yo? Kaya ako tumakas. Dahil ayoko sa'yo. Ayoko sa pamilya mo. Mahina siyang tumawa. Kaya ayaw mo man o sa gusto. Wala kang magagawa, Kaya. Sa akin ka ipinagkasundo kaya kailangan mong tuparin ang kasunduan.
Kapag hindi ka sumunod, alam mo na ang maaaring mangyari sa pinakamamahal mong si Ram. Mabilis akong bumaling kay Ram na kasalukuyang nakagapos. May bantay pa ito na dalawang tauhan sa magkabilang bahagi ng poste. Mamamatay siya kapag hindi ka nagpakasal sa akin. Hindi ko maiwasang maawa sa kalagayan ni Ram. Gusto kong umiyak nang makita ang pasa sa kanyang katawan dahil sa bugbog na natamo niya sa mga tauhan ni Cairo. Magdesisyon ka na, Kaya. Habang maaga pa. Napapikit ako ng Marien. Kilala ko si Cairo. Alam kong may paninindigan siya sa mga sinasabi niya. Kaya hindi ako makakalusot sa kanya. Sa bandang huli, wala akong nagawa kundi pumayag sa kanyang kondisyon. Hindi na ako nagpaalam pa kay Ram nang bigla akong kaladka rin ni Cairo patungo sa kanyang sasakyan. Diretso na niya akong dinala sa palasyo. Napalunok ako nang makita ang entrance nito. Nagkakagulo ang mga tauhan at mga taga-silbi ng pamilya royal. Ang aking ama at ina ay naluluha nang lumapit pa sa akin. It's been so long! Anang aking ina saka niyakap ako. Ang aking ama naman panay ang pagpatak ng luha. Nang yumakap ito sa akin, doon ako umiyak ng umiyak. Sa loob ng ilang taon, ngayon lang ako ulit nakarinig ng lingwahe na aking kinalakihan. Mas lalo kong naramdaman na nakauwi na talaga ako nang kausapin ako ng aking ama at nang sabihin niyang hindi siya nagagalit sa akin. Si Cairo naman ay agad na pinrayoridad ang aming kasal. Ang nais nito ay ikasal kami bukas din, kaagad-agad. Pumayag naman ang aking ama sa desisyon niya. Agad na naghanda ang kaharian para sa gaganapin sa kinabukasan. Mataman akong nakamasid sa mga tanawin na nakikita ko ng gabing yun. Pansin ko ang kakaibang saya ng mga tao sa palasyo dahil sa pagdating ko. Ngunit naroon din ang lungkot dahil ikakasal na ako kinabukasan. Naroon si Cairo. Hindi siya nawawala sa aking tabi. Masyado siyang maingat sa paggawa ng mga bagay-bagay. Lalo na at nais niyang masiguradong sa kanya mapupunta ang trono. Ang tagal kitang hinanap. Aniya saka umupo sa tabi ko. Masakit para sa akin, Kaya, na hindi mo ako gusto. Bumaling ako sa kanya at tumitig sa kanyang mga mata. Pinanatili ko ang walang ekspresyong mukha nang sa gayon. Malaman niyang wala akong nararamdaman sa kanya kundi galit. Hindi ko maintindihan kung bakit siya ang gusto mo at hindi ako. Humugot ako ng malalim na hininga, saka muling bumaling sa kawalan. Ikaw na ang may sabi na gusto mo ako, diba? Na masaya ka dahil ako ang mapapangasawa mo. Pero Cairo, hindi ka naman siguro tanga para hindi malaman ang plano ng iyong ina para sa akin. Kapag ikinasal tayo, alam kong ipapapatay ako ng iyong ina para kayo ang maging pinuno ng kaharian. Huwag na tayong magplastikan dito, Cairo. Alam kong alam mo. Handa akong protektahan ka, Kaya. Ang problema sa'yo, hindi mo ako hinintay na umaksyon. Hindi ka naghintay ng ilang taon. Umalis ka at tumakas ka. Talaga? Poprotektahan mo ako laban sa iyong ina? Tanong ko sa kanya na punong-puno ng sarkasmo. Tumangu-tangu siya at panandali ang yumuko. Alam ko naman na wala kang tiwala sa akin, Kaya. Noon pa lang, alam ko na ang tingin mo sa akin ay sunod-sunuran lang sa aking ina. Tumangu ako sa kanya. Hanggang ngayon, ganun pa rin naman. Walang nagbago, hindi ba? Utos din ang iyong ina ang bagay na to. Hindi ka kikilos ng ganito kung walang basbas na galing sa iyong ina. Malungkot siyang tumingin sa akin. Ngunit maya-maya, nawala ang emosyon sa kanyang mukha. Alam mo, wala na akong pakialam kung gusto mo ako o hindi. Ang importante sa akin ngayon ay maikasal tayo. Gaya ng nakaplano. Halos hindi ako nakatulog ng gabing yun. Walang ibang pumapasok sa isip ko kundi si Ram. Kung kumusta na ang kalagayan niya, kung maayos ba siya. Kinabukasan, maaga akong bumangon dahil maaga na rin pumasok sa aking silid ang aking taga-silbi. Maaga akong naligo at nagbihis. Yun ang pinakamatagal na parte ng aking umaga. Ngayon ko lang ulit naramdaman ang bigat ng aking kasuotan. May mga ilan na bumabati sa akin nang madaanan ko sila, ngunit bakas ang lungkot sa kanilang mga mata.
marahil maging sila ay hindi rin gusto ang pagpapakasal ko kay Cairo. Nang magsimula ang selebrasyon ng kasal, halos ikamatay ko ang kabog ng aking dibdib. Mula sa harap ng dambana, naghihintay sa akin si Cairo. Nang hawakan ko ang kanyang kamay, tuluyan ang bumagsak ang butil ng luha sa aking mga mata. Ngunit ang selebrasyon ay nahinto nang may dumating. Kailangan niyong itigil ang kasal! Nanlalaki ang aking mga mata nang makita ko si Kyle at si Carol sa bukana ng moske. Nagsimula nang magkagulo sa labas nang makita ko si Ram at inalalayan ng mga kawal habang papasok sa loob. Ilang sandali lang, kasunod ang ama ni Ram. Isa-isa nitong dinakip ang mga tauhan ni Ashi Subana. Maging si Cairo ay dinakip din ng mga kawal ng aking ama. Nakahinga ko ng maluwag nang makitang umayon sa amin ang planong aming binuo. Mabilis akong tumakbo papalapit kay Ram at niyakap siya ng mahigpit. Nagulat pa ang kanyang ama at ang aking mga magulang. Agad ding lumapit sa akin sina Kyle at si Carol. Sa harap ng maraming tao, hinawakan ko ang magkabilang pisngi ni Ram at hinalikan siya sa harap ng maraming tao. Narinig ko ang bulungan ng mga ito ngunit wala akong pakialam. Si Ram ang gusto kong makasama sa buong buhay ko. Sinabi ko sa aking mga magulang na si Ram ang gusto kong pakasalan. Kinuha ko ang pagkakataong iyon upang maganap ang isa sa mga bagay na pinangarap ko noon pa man. Ngumiti sa akin ang aking ama at ina at ng araw din na yon, kahit nabigla ang lahat, itinuloy pa rin namin ang kasalan. Ako at si Ram ang kinilalang bagong hari at reyna ng kaharian ng araw na yon. Napakalaki ng pasasalamat ko sa inyo dahil sa inyong magkapatid na iligtas si Ram. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa inyo, Carol, Kuya Kyle. Nakangiting sambit ko habang hawak ang kamay nilang dalawa. Hindi namin kailangan ng gantimpala, Prinsesa Kaya. Ani Kyle, ngumiti naman ako sa kanya. Ako pa rin naman si Jaira, maaari niyo pa rin akong tawaging Jaira. Ako, Bes. Gusto ko ng gantimpala. Pwede ba akong manatili rito sa Butan kahit ilang buwan lang? Mukhang wala kasi akong pag-asa na makahanap ng forever ko sa Pilipinas eh. Malay mo, taga rito pa lang para sa akin. Inis na binatukan ni Kyle ang kanyang kapatid. Ikaw ang dami mong alam. Gusto mo lang makataka sa responsibilidad sa bahay eh. Ngumuso naman si Carol. Oo naman, Carol. Kahit dito ka pa tumira, walang problema. Nang makita ni Kyle si Ram, agad nito iyong nilapitan. May mga nakabantay na kawal sa bagong hari kaya naman medyo nag-aalangan si Kyle. Matagal silang nag-usap, pagkatapos ay nagpaalam na rin sila sa amin. Nang kami na lang ni Ram ang naiwan sa aming kinaroroonan, isang matamis na ngiti ang ibinigay ko sa kanya. Sino nga ba namang mag-aakala na mangyayari to sa atin? Humakbang siya papalapit at hinawakan ang aking kamay. Sino nga bang mag-aakala na magiging hari ako ng kahariang ito? Hindi ko to pinangarap, Kaya. Ni minsan, hindi ko pinangarap na malagay sa ganitong posisyon. Pero alam ko, noon pa man mahal kita. Mahal na mahal kita. Mahirap maging hari. Ngunit alam ko nakakayanin ko dahil nariyan ka sa tabi ko. Alam kong hindi mo ako iiwan. Ngumiti ako sa kanya at tumango. Hinding-hindi kita iiwan. Maraming salamat sa ginawa mo para sa akin, ha? Maraming salamat sa lahat-lahat ng sakripisyo mo para sa akin. Hinawakan ni Ram ang kamay ko at sabay kaming naglakad patungo sa palasyo. Makalipas ang ilang taon, nagkaroon kami ng anak ni Ram na siyang nagbigay ng ligaya at galak sa mga tao sa palasyo at sa buong kaharian. Alam mo, mas magaling pang mag-Filipino yung mga anak mo kaysa magsalita ng Jonka. Ani Carol habang masayang pinagmamasdan ng mga bata. Kalaro naman ng mga ito ang kanyang mga anak sa napangasawang Bhutanese. Ang hirap nga turuan ng sarili nilang lingwahe eh. Nagre-request pa na pumunta kami ng Pilipinas. Kayo ba? Kailan ka ba dadalaw sa inyo? Gusto nyo bang sumabay sa amin? Napangiti naman si Carol. Uy, gusto ko yan. Pero hindi ba masama sa kaharian ninyo kapag wala ang ni isa man lang sa inyo ni Ram?
Maiiwan naman si Ram, kami lang ng mga bata ang pupunta sa Pilipinas. Isa pa, gusto ko na rin malaman ang kalagayan ni Aling Mina at Janina. Gusto ko lang din silang kamustahin. Nakita kong umiwi si Carol. Hanggang ngayon talaga, hindi talaga sila mawala sa isip mo, no? Ngumiti ako at umiling. Kailanman hindi sila mawawala sa isip at puso ko, Carol. Sila lang ang natitirang alaala sa akin ni Tatay Kaloy. Hindi man sila naging mabuti sa akin, ngunit malaking tulong pa rin sila upang lumaki ako ng ganito. Kung wala sila, wala rin ako. Alam mo, mag-book ka na ng flight. Sasama na kami ng mga bata nang sa ganun eh, mabisita ko naman ang nanay ko. Uy, libre mo kami ng pamasahe ha. Tumawa naman ako sa sinabi nito. Gaya ng plano ko, natupad ko ang kasunduan na bumalik sa Pilipinas upang hanapin sina Janina. Nahanap ko naman sila. Nalaman ko ang kanilang kalagayan at masaya ako kahit paano na makitang okay naman sila. Nakasilip lang ako sa poste at akmang tatalikod na nang marinig ko ang pagtawag ni Janina sa pangalan ko. Jaira! Napahinto ako tumarap sa kanya. Jaira, ikaw nga! Nakangiti nitong sambit at patakbong yumakap sa akin. Tuwang-tuwa ito at pinapasok ako sa kanilang maliit na bahay na tinutuluyan. Uy, napanood ko sa balita sa telebisyon ang tungkol sa'yo. Nalaman namin ni nanay na prinsesa ka. Masayang masaya ako para sa'yo, Jaira. Walang halong kaplastikan yun. Masaya ako na natagpuan mo na muli yung pamilya mo. Gusto ko na rin sanang kunin ang pagkakataong ito upang humingi ng pasensya sa... Alam mo na, lahat ng nagawa ko at ng nanay ko sa'yo. Gusto kong malaman mo na malaki ang pasasalamat namin sa pagsalumo sa responsibilidad na naiwan ni tatay nun sa amin. I'm sorry and thank you ha, Jaira. Naiiyak na niyakap ko si Janina ng mahigpit. Maging si Aling Mina ay niyakap ko na rin. Nagkwentuhan pa kami ngunit agad din naman akong nagpaalam dahil kailangan ako ng mga anak ko. Saktong paglabas namin, naroon si Rosa na saktong papadaan. Nang makita ko nito, agad itong yumuko. Ang mga tao naman ay gulat na gulat sa akin. Panayang bulungan ng mga ito at ang iba ay kumukuha pa ng litrato. Hindi kami nagtagal sa Pilipinas. Nang sa wakas ay makabalik na kami ng Bhutan, sa wakas, alam ko na sa mga oras na yon na kailanman, hindi ko nalilisanin pang muli ang kaharian. Mananatili ako rito hanggang sa aking huling hininga, kasama ang pinakamamahal kong si Ram at ang aming mga anak. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo. Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Baliw sa'yo, oh, oh. Kaya lagi nang-aaba para ika'y masuliyo pa.